Dito rin lagi dati eh. Ito lang ito. Kaya nga, ito nga ilabas tapos yun doon ba? I-siksik doon kasi ano na naman yun ito may mamaya. Ilabas mo muna yan. Ano naman tong anong bata? Nagdadasal ba to? Kanina pa yung alalang niya ano? Ganyan, te. Ito na ito ka. Ayun. Tapos ipasok mo yan. Kasi mamaya ipapagalang rin lang yan. Yan pa isang. Sabi ko ano ito? Hindi malagpag yung pinto doon.
kasi kay may ewan ko na lang. Balikan na ako. May pa-istil-istil ka pang nalalaman dyan. Hindi ba papasok na bukas para walang maingay dito? Bakit ayaw yung magsipasok kung iingay dito sa bahay? Hindi ako makapag-ano.
ilagay sa mga bulak-bulak na tayo mga bulak-bulak. May marginal.
Alam mo ba kayo yung ano ko, gusto ko sumamay ko, may upuan ako. May upuan ako ano ba? Yung hindi bumili ka. Pabili ko na tayo, hindi ako. Ay ako naman umuwi na luma na. Ano? Basta mura ba naman po yan? Yung mga upuan na sa ko ba? Ako mo naglalakad-lakad. Kanino ka? Kasama naman yung gamit ko. Hindi pa ito kasi dito.
pwede. Eh, hirap talaga. Dapat naalala ko yung bata mag-isin eh. Yung maliit. Ito na, okay lang mag-vacuum eh. Kahit tunog yan eh. Kaya lang, yung ano ko yung ano mo eh. Baka magtumbol sa ano. Sabihin mo, nakita mo ang bata. Wala, pati nga, nandyan lang yung mga bata, bawal ka mag-vacuum nandyan lang sa sala. Oh. Yan pa nga may batang tutulog, huwag na. Nagagalit siya. Buti pa sa iyo, dito hindi pwede. Dito. Kailangan isin sila mag-vacuum ka. Kailangan dito vacuum. Kaso hindi mo naka-vacuum. Sabay hindi mo ba talaga magbabakyo? Dito lang tayo, dami, ano tinong dumi. Sa ilalim dito o yung ilalim dito dahil. Kasi nga laging bukas ang pinto. Ito oh, sa ilalim dito. Sa amin hindi man, oy. Ayun sa ilalim ng lamesa. Huwag mo lang apunas-punasan. Natanggal na yung mga ano dyan. Sandali na. Inano nga na si Mayan eh. Patay tayo nito eh. Ay, nataon na, wala na yan. Sabihan mo nga. Tapo na yan. Basag-basag na nga eh. Kung ako lang, ayaw kong galawin yun. Kasi matatanggal masyado. Yung tatay nga namin, hindi pina-isprehan yung pinto namin. Yung kahoy ke, hindi. Huwag mo isprehan dito. Dito sa inyo. Huwag mo na yung linisin. Yung masisira yan. Diba? Iangat mo nga yung isa. Diba? Para di maingay. Ganun ka na? Baka masihit yung ako niya. Ito na natanggal na natin dito. Natanggal na to oh. Bullshit. Akin na wala. Emma. Ano na, kasi hindi matatanggal. Pinasanasan mo. If I see you like that, Not all the time. Nani.